Welcome to the 4th episode of A Broad-Minded and More podcast. This is Mons. This is Ace. So, kumusta mga ka-broad-minded? Another episode, another interesting topic na naman ang pag-uusapan natin. At ang topic natin for today ay... Anong gimmick nung pandemic? about COVID to. COVID siya. COVID-19 po ang topic natin. Magandang topic yan for this episode. Yes. Para ma-reminisce ang mga bagay-bagay. And maraming ganap during COVID Marami rin tayo natutunan as human being and not just OFW but as human being. So let's start with mga hard hit roles and common effects. Yeah. So yung mga industry na sobrang naapektuhan ng COVID, no? Una-una dyan, actually, is yung mga service industry and construction na rin. Anything na may kinalaman sa kailangan ng manpower, mga physical na manpower, di ba? Sobrang affected kasi I remember when they announced na nasa COVID, nasa mga bansa na yung COVID, ganyan, nagkaroon na ng mga number of cases, they already stopped yung mga work, mga pagpunta sa office, ganyan, para hindi mag-spread yung virus. That's one way to mitigate the virus to spread. So, yun, talagang totally nawala yung mga ganung activities sa work. Wala nang personal connection, kumbaga lahat nasa bahay, work from home. So, affected yung mga industry na kailangan ng mag-mobilize, yung mga logistic, ganyan. Tapos agad-agad din. No? Yes, agad-agad siya. Kumbaga parang hindi siya in-anticipate. Kumbaga walang, ang government for sure may playbook regarding pandemic. Pero yung mga private companies or any institution na hindi naman in-expect na magkakaroon ng pandemic, they're not ready nung in-announce yung pagko-close ng mga work. So yun yung mga naapektuhan mostly during pandemic times. Ano kaya yung mga common effects? I recall yung mga frontliners natin. Teachers, nurses, of course, healthcare category, doctors. Yung ayoko rin parang i-undermine yung sa mismong bahay. Kasi yung mga parents na iniwan, for example, doon natin iniwan yung mga anak natin while we're here in abroad. Biglaan kasi siya months nung nangyari yung pandemic. Naapektuhan work, everyday way of living natin, education ng mga bata. So, just imagine yung tipong normal lang sa isang household na hinahatid yung anak or yung apo from house to school or may service kung medyo may budget. Pero what if biglang sa bahay na lahat? Yeah, and that affects also the lifestyle, di ba? Exactly. Lahat naging, alam mo yun, masyadong naging sensitive, di ba? Yung parang aligaga kapag merong ganito, hindi nahugasan, hindi nakapag-alcohol. Nagpanik na Nagpapanik talaga. na, oo. So yung mga si lolo or lola, kung wala doon yung parents, I think sobrang na-appreciate ko rin sila kahit thanks God magkakasama naman kami here in the Middle East. Pero I could imagine yung dating yun nga, hinahatid from bahay to school. Then ngayon, bumili na ng laptop or PC. Lahat na sa bahay na daw. May module daw na sinasabi. And then yung mga teachers, sobra din, I believe, yung mga pag-a-adjust. Before, nagawa ng lesson plan sa bahay. Sabi. And then suddenly, biglang persado silang mag-cope Nagkaroon ng reinforcement no, sa mga bagay-bagay. Kumbaga parang kung ikaw middle class family ka and you only can afford to send your children to school, para mag-aaral sila personally doon. Ngayon, kailangan mong bumili ng something para sa pag-aaral nila sa bahay. Especially nga yung mga laptops, ganyan, iPads, kailangan mong produce para hindi naman sila mahuli sa mga lessons na alam meron yung school, diba? So, lahat na reinforce. Even pati sa pati sa industry na, yun nga, na-mention ko, yung katulad niyan, service industry, we used to buy, foods in the groceries, sa mga tindahan, ganyan. Hindi na rin siya ganun ka-accessible that time. Tapos online shopping. Online shopping, yun yung mas pumatok, yung e-commerce, di ba? So maraming na-reinforce. Noong panahon na yun, maraming napilitang gawin. Walang choice. Walang Very limited yung mga choices. Whether IT industry, I think kahit simpleng system lang, parang in-accelerate nila para mag-level up or mag-cope up din sa kailangan ng paligid. Whether it's for education, whether it's for training,
or yung mga work from home, naglabasan na yun, Mods, yung mga ganong mechanism Yeah. sa work environment. Paano naman yung sa mga OFWs, Ace? Anong naging parang experience nila at natin noon during COVID? I remember nasa healthcare category ako ng work noon, Mods. Maganda naman yung setup namin because everything is sanitized. We have system and mechanisms for that kasi nga hospital naman siya. On the other hand, kami rin yung isa sa pinaka-busy industry. Yeah. Though hindi kami humahawak ng mga COVID patient, yung mga COVID or yung mga COVID patient kasi nandito sa Middle East, nasa mga public hospitals. Pero may reciprocity yung mga nasa public na may case, nilalagay naman sa katulad naming private or semi-government hospital. So, naging sobrang busy rin kami and I was in supply chain. So, yung import namin, for example, before, yung quantity ng gloves or mga consumables, this much lang. Ngayon, na-triple, naging 5 times. And the price talagang skyrocketed. Kasi walang choice, wala nang time to bid, Yeah. to check, to evaluate. What's important is makarating na agad dito. Dahil walang pwedeng maghihintay ng Lahat time na yun. mabilisan Kailangan may deliver agad yung mga dapat i-deliver. Yes. And then, nagkaroon na rin ng skeletal work from home. Alternate yung mga schedule ng work, rotation. And then I remember yung husband ko parang may lock-in pa sila. 2 weeks dun sa ganung work. Yeah. And then may mga ganon. So ang daming adjustments, ang daming mga bagay na before wala na nagkaroon din agad just to cope up kasi life goes on pa rin naman mon. May mga factories na dire-diretso pa rin. So I think yung management mas naging magaling din sa paggawa ng mga strategies. Yeah. Especially scheduling ng manpower. Yes, Kasi scheduling. hindi siya yung typical na regular days ng work. They have to schedule people na kailangan pumasok sa work and yung mga tao naman na kailangan magstay at home. Kumbaga parang it's going to be vice versa. Kumbaga salitan, hindi lahat kailangan pumasok ng same day. Kasi they Yes. are trying to mitigate nga na mag-spread yung virus. So, nandun yung may distance pagdating sa trabaho. Even outside, you need to keep distance 6 feet apart. 'Di ba? So, talagang reinforce siya pagdating sa trabaho. Iba talaga siya. Well, actually, yeah, your industry is one of the busiest during COVID, but there are also some industries na totally hit hard by this pandemic at wala talagang pasok at all. True. Yun nga yung mga nasasabi ko na service industry na and also construction like that. And then ang feeling ko ang daming layoffs and Ang daming layoffs kasi yun nga walang nag-anticipate na may mangyayaring ganun Though December pa lang 2019 na nabalita na yung about sa COVID, pagkalat ng COVID sa China, hindi nila inisip na magiging worldwide. And at the same time, hindi nila inisip na ang WHO ay magde-declare na pandemic na siya. Sure. Kaya yung mga country na reinforced to, close their borders, para hindi kumalat yung virus and inutusan yung mga private sectors na gumawa ng paraan. Kasi ito nga yung nangyari na hindi tayo pinapasok muna sa work. Actually, at first, I thought it's only for a week or 2. Ganon din sa akin. Oo, pero alam mo yon humaba. I think they announced it around March and I remember natapos yung March, masok ang April. There's like uncertainty kung kailan ka babalik sa work. And hindi na rin alam ng management nun kung paano kami pasasahurin kasi walang pumapasok na income Kasi nga walang transaction at all. Because even governments like our government here at the embassy and also Polo, I believe they're also closed that time. They cannot do transactions. And you're here in Middle East. Yeah, and I'm here in the Middle East that Yes. time. And sabi ko nga sa'yo, it feels like you're in an apocalypse, Para kang yung mga napapanood mo sa pelikula na may mga zombies and all. True. Kasi I remember during regular days nung wala pa pandemic, when you go out around 7, 6 o'clock, ang daming tao sa labas. Pero Malikot. I experienced going out 6 o'clock, 7 o'clock in the evening during pandemic. Wala kang makikitang tao at all. So Pag-ghost town parang na ba? pag-ghost town yung dating. And it feels like it's 12 midnight. Alam mo yun? So, tumigil yung mundo. Tumigil yung mga trabaho. Pero Literal, syempre, tumigil. hindi pwedeng mag-stop na lang tayo doon. Gumawa paraan yung mga kumpanya dito. Especially yun nga sa service industry and like deliveries, logistics. Yeah.
Kasi hindi lahat makakagalaw eh. So, this industry, kailangan sila mag-move. Kumbaga parang isa sila sa mga naituring nating hero during pandemic kasi they sacrifice, yung sarili nila na lumabas para makapagbigay ng serbisyo. Especially yung mga delivery drivers natin and also some establishments like stores, yung mga groceries, ganyan, para lang makapag-provide ng food aside sa help na nakukuha natin or assistance na nakukuha natin from the government. Pero like what you've said, maraming na layoff, maraming nakaramdam ng pagka-worry kung may babalik pa silang trabaho. Pero marami din naman may mga natutunan during pandemic. Yeah. So not just in the Philippines but also here, mas lalong naging mas naging accessible yung internet. Doon halos lahat nagko-communicate. Ang Zoom, di ba? Yes. Biglang naging Patok na patok. ang Zoom, Teams, mga ganyan. Anything na may kinalaman sa video call kasi they're doing remote work, di ba? So, lahat virtual, di ba? So, napaka-importante niya. And at the same time, marami nag-open opportunities, mga virtual assistants din, mga virtual work, virtual jobs, di ba? So, I think yung tao, gagawa ng paraan para, alam mo yun, kumita pa rin. Even Lumabas during the yung mga pandemics. resourcefulness Yes. and creativity And ng mga talents, tao. di ba? Yeah, true. Maraming mga, dati hindi plantito, naging plantito, ganyan. Maraming, dati hindi marunong sa ganito, natuto. Baking, yes. Food manufacturing na dati wala masyado kahit sa simpleng household lang. Very interesting, very nakakatakot yung mga panahon na yon. And then yung pag kinumpare kasi yung sa Philippines, yung setup nun, nasa Philippines ako nung pumutok yun March. So talagang naka-vacation ako nun. Naka-schedule ako mag-vacation nun for a month. So that's March. April sana pabalik na ako doon. Kaso nakabalik ako dito sa Middle East sa work, June na. So 3 months ako nasa Pilipinas. Ang masasabi ko lang sa atin, but of course, I'm not sure kung ganun din sa ibang bansa, drastic naman agad. Kasi nagbakasyon lang kami nun from Aurora. Nung nag-announce sila, talagang within that week, lilinisin na lahat yung mga lugar. Meaning to say, naka-isolate na dapat yung ganitong lugar. Every municipality, hindi na pwedeng tumawid yung mga walang quarantine pass. Tapos nag-distribute sila ng quarantine pass nga na once a week lang yung pamamalengke. Yeah. Parang for me, I find it so drastic. Agad-agad na. Hindi muna nakapag-adjust or nakapag-navigate yung mga simpleng mamamayan. Okay lang yung iba na merong pondo sa bahay. Pero kasi ang dami nag-panic buying. Tapos I yung remember yung mga balita sa news. Yes. Napakita yung mga groceries no, na nakakaubusan ng mga toiletries. True. Diba? Tapos paano yung may mga medical condition. I remember yung dad ko noon, nagdadialysis siya. So, yung pagpapareschedule noon, and then pag may escort, meron na rin dapat may papatest na rin agad. Yeah. So, parang dalawa yung pasyente. Actually, kada labas mo Yes. you need to do RT-PCR test. Oo. Yung mga sinusundot sa ilong. Diyos ko. True. And hindi siya nakakatuwa. Hindi siya nakakatuwa. So, 3 months ako sa Philippines, tapos mga sundalo na yung nasa mga borders. Nakakatakot, Yes. Okay naman yung pagiging magilas, but hindi kasi agad prepared yung mga tao, lalo na yung walang mga extrang budget. Kasi Pero I think walang magiging prepared sa ganung sitwasyon, Yes. ma'am eh. And as a government, yung role mo is kailangan mo talagang i-enforce kasi para hindi pa mas lumala yung sitwasyon or mas maraming maapektuhan, maraming mamatay. Kasi we're dealing about a virus na hindi pa natin ganun kakilala eh. Yes. Diba? Tapos yun-check ko sa mobile ko, parang yung mga sa social media, kailan. I thought parang a week lang siguro or a month. Pero hindi eh. Hindi. Ang daming pinakaba yung WHO, yung mga authorities natin, parang biglang natulala eh. Parang naghang lahat kung ano ba to, kailan, anong kailangan munang gawin. So, apocalypse talaga, as we've said, nakakatakot siya. Pero nakaka-admire din kasi yung gilas ng mga frontliners natin. Na-witness ko talaga siya. Yung mga security guards natin na nag-check ng temperature. Yung mga drivers.
ang dami, nakakatuwa, but sobrang naanuhan lang ako na, sorry to say, medyo na-OA-yan ako dun sa pag-deal natin. Dahil, as in, bawal lumabas. So, yung mga taong, maraming kasing pangmasa months na yun yung work nila eh. Mga tindero, sa karinderya, or mga naglalako ng kung ano-ano. Yung kinita nila for that day, yun na rin yung kakainin nila eh. So, paano sila? Yes, nagkaroon ng ayuda, pero it's not enough. It's not enough, yeah. Saka yung ayuda nun, may mga verification pa or papipilahin pa para magkaroon ng ganung food, for example. But yeah, things happen. Nangyari yun, pero hindi siya stage na masarap balikan. Yes, and yun yung parang pangyayari na natuto tayong lahat. True. And mangyari man uli, alam na natin yung gagawin natin. Especially sa government side, diba? Kasi sila yung parang mas nangarag eh. Though ngarag yung mga private institution, mga simpleng tao, pero sila yung nangarag kasi sila yung pag-aanuhan, parang pagkukuhanan ng suporta at ng, alam mo yun, balita ng mga tao kung ano nangyayari sa virus. Especially yung virus, hindi lang siya simpleng virus, nanganganak siya. Remember, kababalita nitong months na to, iba na naman yung variants sa following month. So, nandun yung talagang takot mo eh. Though, I remember during that time na nawala ng pasok ng March, April, May, I think nagtry kami bumalik sa office pero yun nga, skeletal system yung nangyari na may ibang papasok tapos yung the rest sa ibang araw, ganyan, hindi lahat papasok sa office. Trinay namin yan for a couple of months but it didn't work kasi wala rin talagang business at all. Yung industry namin, hindi talaga siya totally kumikilos kasi we cannot deploy workers anywhere. So talagang totally, anong trabaho namin, di ba? Dahil clerical pa yan, anong gagawin namin clerical task, di ba? So I think nakabalik na ata kami ng office mga around August, September. Pero yun nga, skeletal workforce arrangement pa rin yung ginawa nila, hindi pa rin siya yung talagang lahat papasok. Pero nakaalagwa na kayo, may siguro mga last quarter of the year when they loosen the restrictions na dito kasi, especially sa Middle East dahil they came not really prepared but they have a solution para ma-mitigate yung pag-spread ng virus and that really helps. Actually, yun yung gusto kong tukuyin na iba yung kapag ang bansa may resources. True. And they may not be ready pero alam mo yung napag-usapan, na-arrange, napag-isipan ng maayos, napakalaking bagay ng eterasa, di ba? Na hindi ka makakapasok ng any establishment nang hindi green yung ano mo, yung pagdating ko dito noon from the Philippines, nagulat ako kasi kalmado naman sila. Yes, oo. Because yes, as you've said, may resources sila. May resources may system, may traceability yung mga bagay-bagay. Exactly. Yung social distancing na-observe naman, pero because they know yung government is nag-aasikaso sa kanila, hindi masyadong nagpanic yung mga tao. Yeah. And talagang ganda ng facilities dito sa Middle Yeah, and East. aside from facilities, yung restriction pagdating sa borders, hindi talaga lahat nakakapasok. So from the country of origin pa lang, they are requiring the people or the workers to get RT-PCR kahit nasa airport na, di ba? True. Otherwise, hindi ka makakapasok hanggat di maging okay yung result. So it really helps. Kaya hindi rin ganun tumagal yung restrictions na meron tayo dito sa bansa na kung saan tayo nagtatrabaho ngayon. Unlike sa mga ibang bansa na hindi talaga totally ganun ka-okay yung resources. Kaya tumagal yung restrictions. I believe in the Philippines, 2020 na, hindi pa, 2021 na, hindi pa totally nawawala yung mga restrictions, especially sa mga lugar na marami pa rin mga numbers ng cases. And yun nga, nanganganak yung COVID, diba? And ang problematic that time is we cannot even go back or go home. Kasi sayang yung panahon na uuwi ka. Napakamahal ng ticket. Pag udating mo ng Philippines, may quarantine. You need to do quarantine. So, kalahati ng bakasyon mo kakainin ng quarantine because it requires you to do a quarantine for 14 days, mga ganon, 14-15 days, di ba? Until maging okay yung result ng medical mo or RT-PCR mo, di ba? And then, ang setback naman sa atin dito ng mga OFW or wala sa mga pamilya natin, let's admit it, Mons, tayo, sa atin, very, yung social life din natin eh. Oo naman. Kakape, magaganyan. Pero nung time na yun, Mons,
Na-miss ko talaga. Tsaka ang daming nanaba nun. Oo. Ang daming nanaba that time kasi wala kang gagawin kundi manood ng Netflix, True. manood I ng think mga yung movies. Netflix, patok na patok yun. Ay, oo naman, oo. That's one thing, 'di ba? Pumatok yung mga streaming platforms na 'yan kasi wala kang ibang gagawin kundi manood at saka mag-chill na lang kasi hindi ka pwede lumabas. True. So anong pwedeng gawin, 'di ba? Kung wala ka naman talent at all, di manood ka na lang ng TV, 'di ba? True. Tapos 'yun, kain ng kain kasi wala ka naman ibang gagawin talaga. So maraming nanaba that time. Oo. Agree Good thing naman ako hindi ako ako dyan. tumaba kasi once a day lang ako kumakain that time kasi more on tulog ako tsaka nood ng TV. So yun yung mga yung mga nangyari during the COVID, mostly yung uncertainty sa bawat isa. And at the same time, yung worry natin sa family natin back in the Philippines. I don't know if your family experienced COVID also, but for me, I think my mother, my siblings, lola ko lang ata hindi din naman COVID sa amin, which is napakalakas, di ba? Nagkaroon sila ng COVID and they didn't inform me about that until no naging okay na sila tsaka lang nila sinabi kasi ayaw din lang mag-worry ako. Diba? And I also lost a loved ones during COVID times, my grandfather. So, hindi siya okay na experience Yeah. Kasi ang daming nangyari na hindi mo gusto. Paano kaya yung pagsusustain ng iba nating kababayan? Na meron kasing, as I've said, may na-lay off, may yung iba naging 50% yung sweldo. What I heard before months, may mga nag-refrain ng work. Yung iba siguro nagluto na lang. Luto na lang, oo. We both know na may isang magandang airline dito na nag-lay off sila ng Yes, bongga. oo. Nagpa-long vacation for 3 to 6 months. Pinagamit yung mga unpaid, mga leave. vacation na hindi pa ginagamit, Tapos diba? nag-rehire na lang. Kasi 'di ba, let's face it, yung travel industry or tourism. Yeah, down it's talaga. one of the hard hit, diba? Yes. Industry ng COVID. So, Kaya nga nagmahal yung ticket Exactly. Tapos pag magta-travel ka naman, ang daming mga protocols bago ka makarating. So talagang, I think yung social natin, nabawasan rin talaga. I think doon sa sinasabi mo na parang naapektuhan yung mga, yun nga, na layoff, mga kababayan natin na yung mga nasa industry na talagang wala talagang work at all, marami. Yeah. Pero the good thing about this country kung saan tayo nagtatrabaho is hindi nila pinabayaan din yung mga tao. Yes. Somehow nandun yung mga food assistance, di ba? Also our government like Philippine Embassy and Polo, yes, they don't have work, they don't have office, but they are 24/7 available for assistance, for help. Yeah. And tumutulong din sila sa mga kapwa nating OFWs na naapektuhan during pandemic. I believe there's a program, AKAP, tama May, no? AKAP program during pandemic with ng Polo. And they give cash assistance, diba? Na I think that would cover your food or whatever you need during the pandemic in 2 months. Malaking tulong yun, Yes, diba? malaking Napakalaking tulong tulong nun. Though may qualifications, diba? Hindi naman lahat na ambunan, pero somehow may naitulong. And from this government, they're giving food packs, food boxes, diba? That's nice. Na malaking bagay, napakalaking bagay. And yun nga, really, Filipinos was able to find ways para kumita during pandemic. Saka nagre-refer sila ng mga online work, yung mga pwedeng ibang kakitaan while wala pa silang another work. Nakakatuwa kasi nakita rin yung balikatan ng mga traits natin. Which is, yun naman talaga dapat. Bakit kailangan pa magkaroon ng COVID months para lang makita ulit yon? I think that's one way of God telling us na kailangan natin bumalik sa, alam mo yun, magmuni-muni, mag-assess sa sarili, alam mo yun. So, there's really a reason, for everything, bakit nangyayari yung mga bagay-bagay. And napakagandang halimbawa yun na kailangan natin minsan mag-reflect kasi marami na rin nangyayari sa mundo na, alam mo yun, ang bilis. Diretso. Correct. Ang bilis ng galaw. Nakakalimutan natin minsan parang mag-reflect kung ano ba talaga yung importante sa buhay natin and what is our purpose kung bakit tayo nandito, di ba? So, this is not just for OFW but also for our families back in the Philippines, Yes, di ba? speaking of the families, I think sobra din yung pag-worry nila kasi Exactly. though nag-uusap tayo, minsan feeling ko alam nilang may tinatago tayo. Parehas lang
It's the same. Na Yes. parang hindi rin nasasabihin may nangyayari sa kanila, hindi rin natin sasabihin may nangyayari sa atin. Di ba nga, going back to our previous episodes, we talk about kung paano natin minsan kinikip sa sarili natin. We have to filter kasi Pero during pandemic, wala tayong mafe-filter din kasi pare-paras tayo na experience. Saka sa news, andun lahat. Diba? Yung social media talagang lalo nang naging aggressive sa pag-share ng mga information, pagpo-post ng mga updates. Nakakatuwa naman. And then, malaking network sa Philippines. They put them down. Oo. Yes. So, So, ang daming ganap, di ba? ang dami. Kaya sabi ko nga, nagwo-work tayo and then may takot. At the same time, may worry. Pero dire-diretso pa rin tayo. So, I think kung babarilin ako nung time na yon, hindi pa rin ako tutumba kasi parang maliit naman. Exactly. And at the same time, alam mo yung parang sa sobrang dami na nangyari sa mundo, may mga taong hindi kinakaya. So, nandun din yung mga napapabalita ng mga depressions. They experience depressions. So, they end up, taking their lives. Diba? Maraming ganyan. Marami tayong nabalita na ganyan during pandemic. Businesses are down. Yeah, businesses are down. So, they're also affected na hindi kinaya yung pagbagsak ng business, di ba? So, not just in the Philippines, pero meron din tayong mga kababayan dito na hindi rin kinakaya yung nangyari during pandemic. So, they resort to, alam mo yung parang tapusin na lang yung buhay nila. And, ayun nga, may mga naapektuhan din ng COVID and nakakalungkot na doon na lang natapos yung buhay nila. Di ba? But anyway, that's experience. That is one hell of an experience, diba? Na, We have to recognize na nangyari siya Yes. Kasi part yun ng buhay natin. Yung iba, pwedeng naka-move on na, nagkaroon na ulit ng work or from here, sa abroad, for good na sa Philippines. That's still a change na maganda rin naman. yeah, and we really need to learn something from it. Hindi pwedeng talikuran natin siya, kalimutan natin siya. Yes. Kailangan kalimutan man natin, talikuran natin, may natutunan tayo. True. Para kung may mangyari man sa susunod, hindi man ganun kalala katulad ng COVID o mas malala pa doon, at least ready tayo. Alam na natin yung gagawin natin. And with the support of the government, of course, di ba? So, Grabe. yung topic na Parang to. medyo may naano talaga sa akin doon. So, ano ang reflection mo dito sa Ang topic? sa akin, siguro, limitan natin mag-break, mag-reflect, literal, magmuni-muni para wag tayong gawan na or ma-encounter na mapilitan tayong mag-break. Alam mo yun, medyo magulo yata yung sinabi ko, but yeah, let's make it a habit to have a break. Kaysa To naman reflect, maghintay pa tayo ng bagay na mapipilitan tayong mag-break. So, Yun yung bagay na hindi mo gusto mag-break yes, kasi Yeah. ihabol ko lang months. Nung March na umuwi ako sa atin, plan ko talaga, and before na sabi ko, kailan kaya ako magbabakasyon ng talagang mahaba? Bakasyon, oo. And then I Yun na pala yun, yes, no? I stayed in Philippines for 3 months. Yun na pala yun. Yes, yun na pala yun. So, let's make it a habit na mag-reflect and let's be more appreciative. Nandito pa tayo months. Yeah. So, kinaya natin. Yeah? How about you? Ako siguro, ang reflection ko or takeaway ko from our topic today is always be ready. Aside sa mag-reflect, kailangan tayo laging handa. This is not just for the Filipinos in the Philippines, but for Filipinos everywhere, especially OFWs. Kaya nga yung sinasabi ko na dapat lagi tayong merong subi. Lagi tayong may tabi kasi hindi natin alam kung kailan darating yung bagyo. Kailan tayo dudukot, kailan natin kakailanganin yung mga tinabi natin, 'di ba? And at the same time, yun nga, live in the present. Kumbaga parang enjoy kung ano yung meron ngayon, but always look forward for something in the future. Kasama na doon yung mga uncertainties, 'di ba? Dapat lagi tayong handa doon kasi hindi natin pwedeng laging iasa yung buhay natin sa government. We need to also do something for ourselves para maprotektahan tayo. Katulad ng pandemic, 'di ba? Hindi talaga lahat kaya solusyonan ng government. Kailangan solusyonan din natin as a human being kung ano yung makapagpoprotekta sa atin. So, yun lang yung sa akin. And it's over. Yeah, and it's over. Sana hindi na ulit mangyari. Sana. 'Di ba? Anyway, napakagandang topic. Yes. Gusto ko pa sanang habaan, pero we only have a short period of time to discuss. Okay. But anyway, marami pa tayong episodes na pwede natin talakayin yung mga bagay na may kinalaman pa rin doon somehow. Yeah. Another exciting episode na naman po ang natapos at lubos po kami nagpapasalamat sa lahat ng tumutok at nanood ng mga previous episodes namin at manonood ng episode na to. So sa mga hindi pa nagpa-follow at nagsasubscribe dyan, nasa baba ng screen ang mga social media accounts namin. Subscribe and follow na para updated kayo sa mga fresh episodes ng podcast namin.
Please support us also by liking and sharing our social media posts. And yung mga may gusto pong topics na gusto nyong itackle namin sa next episodes namin, paki-message lang po kami sa mga platforms Marami. namin. We've been hearing a lot of suggestions and comments, so we're open. I-message nyo lang kami. Okay, so tandaan, iwasang maging close-minded. Para happy, Dapat lagi tayong maging abroad-minded. Thank you, guys!